So mga idol, welcome back dito sa aking YouTube channel. So mga idol, meron lang akong i-share sa inyo na karanasan bilang isang YouTube vlogger. Mga idol, bago ko simulan ang pagkwento sa inyo sa karanasan ko dito sa PTEX Terminal, sa pagpa-vlog ko dito, meron akong mga karanasan na talagang hindi inaasahan mga idol. So bago ko magsimula mga idol, hinihiling ko po na makapag-subscribe kayo dito sa aking YouTube channel at sana po ay mapindot ko ang notification. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Dahil nandito po ako ngayon sa PITX Terminal para sa update ng mga biyaya dito. So mga idol, pag ako nagbablog dito sa PITX mga idol ay magsisimula po ako dun sa labas. Dun sa labas na itong building na PITX Terminal. So habang ako mga idol, ito ko na, habang ako ay nagsisimula na mag-intro dun sa labas mga idol. So habang naglalakad ako, pagdating ko dito sa may bandang dulo ay merong isang gwardiya na lumapit sa akin. Sinabihan niya ako na sir, bawal dito mag-video, kailangan niyo po magpaalam muna sa management. So kung anong management yun, hindi ko alam anong management. Tapos sumagot ako mga idol, ang sabi ko sa kanya, sir, matagal na po ako nagpa-vlog dito, wala naman nagsisi sa akin dahil alam po ay hindi naman bawal ang personal vlog, lalo pang mga vlogger na nagpa-vlog dito sa PTEX about sa mga biyahe, mga pauwi ng probinsya, kung saan man dito sa NCR. So ang sagot niya sa akin mga idol ng isang guardia doon ay, hindi sir, bawal po dito mag-video. Bakit mas marunong pa kayo sa akin? So habang nagpa-vlog ako mga idol, hindi ko nagustuhan yung kanyang sagot sa akin. Na sinabi niya ako, bakit mas marunong pa kayo sa akin? So sabi ko naman, tinawag ko sa idol sabi ko, idol, hindi naman ako nagmamarunong. Sinasabi ko lang yung totoo dahil marami kaming vlogger na pupunta ng PTEX at hindi naman bawal yun. Bakit magiging bawal ang pag-vlog? Personal vlog mo yan. Diba? Tayong mga vlogger, ginagawa natin yung best natin para sa ating mga customer. Siyempre, top travel update ang content natin. Kaya pumupunta tayo sa iba't ibang lugar mga idol. So ang nangyari, nagkasagutan kami, is hindi ko natuloy yung pag-i-intro ko dun sa labas kasi nga sinita niya ako. Sabi ko sa kanya, chief, halos may isang taon na ako nagbablog dito sa PTEX, wala man sa akin sumisita, may mga pulis sa loob, wala naman sa akin sumisita. Tapos ngayon chief, sasabihin yung bawal. So ano nangyari yung pag sabi niya, sir, baka noon hindi bawal pero ngayon bawal na po. So ayun na. So ang ginawa ko na lang mga idol para hindi na umaba yung usapan ay po yung camera, tinago ko yung isa kong camera sa bag at yung isa kong camera ay nasa ko. So pumasok na ako dito sa loob ng PTEX. Pagpasok ko dito sa loob ng PTEX mga idol is doon ako na dugtong ng aking intro doon sa labas tuloy-tuloy ako. So maya mga idol, may dalawang pulis na katambay doon, nakita pa ngayon sa video kung mapapanood nyo yung video, hindi naman, wala naman sumita sa akin may mga pulis doon sa paligid bakit? Nasabi niya na bawal daw, may ang pulis niya mas mataas sa kanya, wala naman sinasabing bawal, diba? Kasi nga mga idol, itong pag-vlog natin ay hindi naman to paninira sa iba o kung ano. Siyempre vlogger tayo, kahit sabihin natin hindi nila gusto,
Siyempre, gagawin natin yan kasi bawal tayo. Saka wala man akong alam na bawal mag-video. Wala naman nakalagay sa labas na no camera allowed. Wala naman nakalagay doon. Sa loob wala rin nakalagay eh. Bakit naman ibabawal nila yun? I-terminal ito mga idol. So, ayun mga idol, pagkatapos nun, yung nangyari nga sa labas is umalis na ako, pumasok ako sa text at ayun nga, tuloy-tuloy na yung pag-update. So, ngayon mga idol, nandito ako sa second floor, pahinga muna ako dahil napagod ako. So, kasi nag-update ako ng mga location ng mga ticket booth area at mga kung anong mga bus ang meron sa mga ticket booth area na nandito sa PTEX, sa ground floor at saka sa dito sa second floor mga idol. So, ayan mga idol yung ipagminto ko sa inyo ay base lamang yan sa karanasan ko bilang isang vlogger. So, maidagdag ko rin mga idol. Karanasan ko din dun sa Cubao, sa 5-star katabi ng dating silver line. Dun, nakasagutan ko rin dun yung security guard sa loob ng terminal na yun. Kasi mga idol, yung time na yun is nag-video na ako o nagpa-vlog na ako dun sa loob. Siguro mga umaba na mga 5 minutes siguro yung pag-vlog ko sa loob. Eh yung guardian, nakikita niya naman ako. May ikot-ikot ako sa loob at napupuntin. Bakit? Pagpasok ko lang, dapat sinata niya na ako. Ano nangyari? Yung panay na video ko, siya nagsita sa akin. So, nagulat na ako kasi lumapit. Sabi niya, sir, bawal dito mag-video. Nagsagot ko naman sa kanya, kasi kanina pa ako nag-video dito, personal vlog ko naman to, hindi naman to kung ano. Ito po ay entertainment purpose only. So, sabi niya, hindi sir, bawal talaga dito. Hindi, ang sagot ko naman, bawal pala sir, kanina pa ako nag-video, hindi mo ako sinita. Dapat sinita mo ako kanina. So, ang sabi niya naman sa akin, sir, padelete na lang ng video na yan para tapos na sa sunod, sabi sa akin, sa sunod ay magpaalam ka sa management kung kanya. Sinagot ko sabi ko, sir, hindi naman kailangan magpaalam ng isang vlogger o content creator kasi wala naman kaming binabayaran na kontrata sa pagpa-vlog. Bakit kami magpapaalam? Personal vlog namin to ito ina-upload lamang sa YouTube o kaya sa Facebook. Bakit kailangan magpaalam? Eh sabi ko, kung bawal sir, dapat kanina pa lang magpasok ko, sineta mo na ako. So, ang sagot naman sa akin, hindi sir, bawal talaga, kapag-delete na lang ng video. So, ang nangyari mga idol, wala na akong nagawa. Kaysa haba pa yung usapan na mapaaway pa ako. So, ang ginawa ko, mga idol, dinilit ko na lang yung video na yun. Ayun, umalis na ako dun sa 5-star. So, simula ng mga idol, hindi na ako masyado nagbablog dun sa 5-star na yun. Hindi na po makasok dun kasi siguro kilala na. Yung sinasabi sa inyo, dun yung sa may katabi ng dating super line, yung dating terminal ng super line, yung katabi nun ng mga biyaheng Pampanga, Daug, at iba-ibang papunta ng South Luzon mga idol. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Ayan mga idol, sinare ko lang sa inyo ang aking karanasan sa pag-vlog, sa mga travel update at pagpunta ng terminal na aking pinupuntahan. Siguro hindi lang naman ako yung may mga experience na ganyan. So maraming travel update kasi na so, marami kasi vlogger din ng mga biyahe, hindi lang ako. Marami pa kami. Siguro sila ay may mga karanasan din sa mga. So ako, for me, sinishare ko lang sa inyo para alam nyo kung ano ang buhay ng isang vlogger pag mga ganito ang content about sa biyahe. So yung mga idol, nandito ako sa second floor. Ayan, okay. Ayan, maraming tao. Maraming tao mga idol. So, ay mga idol, hanggang dito na lang ang share ko sa inyo at sana ay nagustuhan nyo ang aking share sa aking karanasan dito sa pagbablog sa KTX at sa ibang mga terminal. So mga idol, thank you so much sa inyong panonood at sana ayun, bago kayo umalis sa video ito ay subscribe nyo ang aking YouTube channel, Tuwang Green TV. At pindutin nyo po ang bell button para may update kayo sa aking bagong mga video. So,
See you next uli. See you next vlog naman sa ibang terminal mga idol. So, dito na lang vlog na to. Ako si Greg TV. Mabuhay kayo. Bye-bye.